Gigisa po ako ng munggo. Ayan po yung sahog ko. Daw ng palaya. Munggo. Ipirito lang po natin ng konti yung baagya, yung baboy. Ang sahog po. Medyo lutuin lang po natin ng konti ang baboy. Tayo lang po natin maging brown ng konti yung baboy bago po tayo maggisa. Ayan, maggisa na po tayo. Gisa na po tayo ng bawang at sibuyas. Tawagin na po yung sibuyas. Natin yung bawang. At saka ito kamatis. Sunod na rin po natin yung bagoong. Para po mawala ang lansa. Medyo durog na po yung kamatis. Lalo na natin itong baboy. Ito. Sunod po natin yung munggo. Ito po. Tapos takpan po natin para pakulin po ng konti. Aluin po ng konti, dahan-dahan. Lagyan po natin ng konting asin. Sabay na natin pong ilagay yung dahon ng palaya. Sabay na po yung dahon ng ampalaya. Ganyan lang po. Makakakain na tayo ng masustansyang munggo. Ayan na po ang ulam natin. Kain po tayo ng pinakamasarap na munggo. Masustansyang munggo.